Araw nasiraan ang tren ng Line 6. Narito kami sa Lamut Pique. Naka-stuck kami sa mga sa kalagitnaan ng parang bridge to. Yan stuck siya. Ayun, naka-standa 10 minutes to 15 minutes na kaming naka-stuck dito. Ayan Wala. Tapos yung driver lumakad na siya doon. Tumulay na siya doon kasi ayaw niyang umandar. Everyone is afraid. I don't know. Everyone is afraid. Pwede naman pala doon eh. Doon na lang. May emergency exit ba yun? No. Ito yung daan niya, Stuck kami, Stuck. Alala. Stuck. Okay. Dadaan kami dun sa pinakaan. Para makapag-exit. Ayan, naka-stuck yung line 6. Sa may Lamut Pique. Supposed to be mag-gym ako. But parang hindi na yata matutuloy, late na ako. Ayan siya. Doon kami dumadaan. Lumalakad kami doon sa emergency exit kasi yung pinaka-front nung tren ay malapit na sa pinaka station. Ayan, dumaan na kami doon. Makikita mo siya. Kasi stuck talaga siya. Ayaw mandar. Walang makakadaan sa line 6. Ayan Ito yung pintuan. Tapos ito tatawirin namin. Ayan Tawid kami. Up la. See. Nasa emergency exit kami. Ayan Stop. Nakabloke. Ayan isa pa. Up la. Up! Shit. Bloke. Ay nako. Bloke. Ulala. Ayan, ay, nako. Stuck siya. Stop. Almost 15 minutes yata yan. Ay. Let's go.